Yeah, welcome to welcome to the 29th live stream of Ilonggo Insider. Thank you so much for sharing my live stream, Abian Sports News and Entertainment. I'd like to welcome the Side Steps Mom. Yeah. Thank you so much for joining us here, Side Steps Mom. Meron na po kayong kulay, kapatid? Very excited ako ngayon mga Abian dahil ang dami ko ngayong guest. Hindi ako makapaniwala. Ayan. Talagang yan yung maganda dito sa buhay natin sa bahay ni Lolo at marami tayong namimit na mga kaibigan. Lalo na kay Sports News and Entertainment. Maraming salamat. At saka kay Side Steps Sisters, Side Steps Moms, kung sino ka pang Side Steps ka. Thank you so much. Ayan, na-expect ko ngayon marami tayong mga guests na kung mga invite ngayon. Pero kahit tayo lang, magsasaya pa rin tayo mga kaibigan. So, bagong lahat, intro muna tayo. Sa mga kasubong kong mga Ilonggo, ubrahon tani para sa pinalangga ng Iloilo. Sige, pagkasugdan ta. Magbangon ka kang ipadayaw ang Iloilo. Ang paghigugma sa tunadakpan wa sa kalibutan.
Ipagbago mo siya, ibayaw ang bandera. Sige halabira, Ilonggo ka. Magtulog yun na, tipunon ang bansa. Itipong ang kausa, Ilonggo ka. Uswag Iloilo, ayaw Iloilo. Uswag Iloilo, para sa mga Ilonggo. Uswag Iloilo, ayaw Iloilo. Uswag Iloilo, para sa mga Ilonggo. Magbangon ka para sa Wasnamlag, Iloilo. Hindi na pagbalikan ang mga pagdilaw na inagihan. Sinitang sang pagbago para kinsahin mo. Ipakita ang kaiso, Ilonggo ka. Ipabugal mo siya sa pusong pagmakasto. Manululupot kita, Ilonggo ka. Uswag Iloilo, ayaw Iloilo. Uswag Iloilo, para sa mga Ilonggo. Uswag Iloilo, ayaw Iloilo. Uswag Iloilo, para sa mga Ilonggo. Magbangon na Ilonggo ka, ipakita ang kaisog Ilonggo sa ilong na kalimutan. Ato di maranda, ato mapandera, hatabira. Ipalayaw mo ang Iloilo, ang iyong pag-iugpa sa iyong lakman. Walang tao sa tanan, kita magapanayon. Uswag Iloilo! Uswag Iloilo, ayaw Iloilo. Uswag Iloilo, para sa mga Ilonggo. Uswag Iloilo, ayaw Iloilo. Uswag Iloilo, para sa mga Ilonggo. Uswag Iloilo, ayaw Iloilo. Uswag Iloilo, para sa mga Ilonggo. Uswag Iloilo, ayaw Iloilo. Uswag Iloilo, para sa mga Ilonggo. Para sa mga Ilonggo, Uswag Iloilo. Samtang kita nagapatawhay sa aton nga puluyan, may hara kita mga abyan na dapat naton pasalamatan. O Yeah, so welcome sa ating idol, Darrell. handa nila isa Darrell Raderta. Ibig Ayan, namon na gina-appreciate ang ang ating co-host for this evening, Gigi Saludo sa Alma. inyo, mga pagkanihan ng moderno. Wala sa mabudlay kinagaugyon kita dire. Pato Iloilo, ayat ni ayat. Syudad sa pagkikugma, kaya tanipato lang. Wala sa pagdilaw na hindi na masarangan. Tinerla sa balay para lasik na makapangon. Natuto sila sa gamay, di para malisaas. Sa mga gatap na salamat din sa inyo pulik. Kaya inyo kapugi para magsabar kapugi. Pagpalangga ang ilang tatapat sa gumuloyo. Di tali malusga, inahangal ng pangamuyo. Binaga ang palibot, hinugay na reklamo kung wala ka man inamot. Ugas ito kamot mo, dinasagi pa sa way. Gamay na lang maatos tanan, tamay buglay. Payo ka mo, sige, tilong ta. Kaya talima ko, kaya nakatumpang dali, pero payo ang hakot na. Pagalihan, ikatalipan, tilingo hakot na muli kailang. Ino ka naan, kamay na Parang iharang, mayroon sa umiin, pwede lang magdalang. Uganin sa nga itong mga doctors, nurses, medical staff. Ang papasalamat sa inyong iniinap. Siyempre sa mga isog na itong pulis at military. Government volunteers, mga tanong kung gabi. Kamu ang amon mga bag o mga bayari. Nangyari sa nga itong gobernador, kagagali. Sa mga pagkukuran,
Nakitatanan, makasasalang iman, pero hindi matanan, pero ikaw kabalan. Wala kang kapabati para sa imo kabayuhan. May gaayos, may nagsakripisyo para sa kaluwasan sa mga tao. Magpasalamat ka sa Ginoo, manisigit bato, Iloilo. Sa aton nga syudad, sa pagkinuman, mga ilonggo na muligahay, sa mas nagakilahanglan, ara ang suporta sa isa't isa. Bato Iloilo, Bato Iloilo, kaya tani, Bato Iloilo. Sa paggalang na ang sakit na mo ang nagkakabala. Ako may mga tao nga naghahatag pa sa akin dyan. Sa mga frontliner, kagina sakripisyo nila. Ilang kakaluwasan kag malayo sa pamilya. Masakit sa kila buot mo, ilangan nabaton ang sakit. Nga nag-abot pa ilikaw sa aton magsaling. Nakagihugot ang aton na pag-aog na sa buhay. Kila amat ang makabango. Sa lugo, ito sa aton mga kasiman. Mga gituna ang kadaman. Isa silang ang pamilya, matay sarado ang karsada gabi. Hasta mag-aga para lang maligawan ng virus namin in China. Sila ang superhero sa realidad. Kamu'y ilang itaya para sa seguridad. Ang salamat din sa inyo nga magsakripisyo. Kaya kanila ni Pato, Iloilo. Ikaw ginagupukot may hilaw ginayuko. Madamo pa magbato ka kay pagdilaw lang isubong. Salamat sa mga mataas ang dungan nga nagatubang. Ila ginamayuhan para sa atong kaayuhan. Kasugay sila kabuhi para magbuhi galing. Masubong na di kapuli sa ilang mga pamilya. Pakitagit sa bulit, ulag ba sa problema. Gabato ka magtupag ang syudad sa pagigima. Wala sang hindi tama sarangan. Basta magpamati, magpati, magsahikag, magpuli ka lang. Basta pagutla kang pag-asa sa tungas ang kadudulman. May ibuligo, wala, hindi na nakong pag-isipo ng idisina, disiplina sa imo kaugaling. Yun ang salamat sa pagkayo nga kapato ka sa pagpangulo sa kamay sa syudad. Sa aton nga syudad, sa pagkinuman, mga ilonggo na muligahay, sa mas nagakilahanglan, ara ang suporta sa isa't isa. Bato Iloilo, Bato Iloilo, kaya tani, Bato Iloilo, Bato Iloilo. Kung wala na kamo, ngayon kamo sa pagdakong. Paano ang mga handong? Kamo ang rason na kami sa sanad sa likod. Sa kadibong kamo ang nagsabi. Dapat ang logo, halos ka ilo-ilo na hindi kinailan na paidol. Paano makaupra ang iikuman na? Esensya ipakawa, pagpugtaw may pinasatan ng mga frontliners. Sa ilo-ilo kami kasaludo, kamo ang inspirasyon ka mga makalagas. Nagsakripisyo para di makaupod ang pamilya. Ginuna ang adamal para sa proteksyon na wala. Nagpuli sa balay para magulong ang positibo. Dala na pangati para tanan maging negatibo. Stay safe, kamo dapat na ang hamalan. Pantay na sa syudad, salamat sa inyo tanan. Ang mga instrumento nga din padala sa mong sa Diyos para ang virus sa syudad na magkabla o matapos. Lego nga pala subungan akong kalibo. Ang libo ng ulo pa, yung mga chindihan. Dili ka nga nagkauturan. Diyos na hindi yan atong palabitan. Ay mo na kanina yan atong pati mo online. Bago din mo atong pagkasundan sa mga frontliners. Maraming salamat ang ulang akong lovers. Bato Iloilo, bangong Iloilo. Wala ka sino-sino ang tanan, mga amigo. Bugas kilo-kilo, sa Pinas libo-libo. Salamat sa pag-ulitin kag pagsakripisyo. Mga frontliners, saludo kami sa inyo. Nabawi sa tanan ng inyo pagservisyo. Naligawayan ka mo sa mahal nga Ginoo. Kay wala na mo ng inyo kabuhiya sa peligro. Amen. Sa aton nga syudad, sa pagkinuman, mga ilonggo na muligahay, sa mas nagakilahanglan, ara ang suporta sa isa't isa. Bato Iloilo, Mga palangga ko nga mga Ilonggo, let us show the world na paagi sa aton kooperasyon kag dinuligay. Madasig naton nga
kasalan ang ini nga panghangga. Bato, Ilonggo. Bato, Ilonggo. Bato, Iloilo. Yeah, I'd like to thank Darrell Raderta. Maraming salamat, Abyan, sa suporta dito sa ating channel. Kaya nga, chinik ko kanina eh. Ang tinignan ko, tapos na. Yes, I'd like to welcome Sultan TV. Thank you so much for joining us here this evening, Don Sultan TV. Ayan. Also, welcome Insider PH Katcha. Excited ako ngayon mga kabyan at dami nating mga guests ngayong gabi. But sabang wala pa naman sila, ako muna. Here's something from Michael Johnson. Enjoy. Si kaibigan natin si Darrell Raderta, tumutugtog din ng gitara. Baka mamaya maka-jump ka dito sa atin. Standing by my window, listening for your call. Seem I really missed you after all. Time won't let me keep the sad thoughts to myself. I just like to let you know, wish I never let you go. Not always love you. Deep inside this heart of mine, I do love you. Not always need. And if you'd ever change
your mind, I still, I will love you. Wish you never left me. Love's a mystery. You can break a heart so easily. The days and nights reveal how much I feel for you. Time has come for me to see how much your love has meant to me. And I'd always love you. And if you'd ever change your mind, I'd still, I will love you. Time, like a river, keeps on rolling right on by. Nothing left for me to do, so I watched the river rise. And I'd always love you. Deep inside this heart of mine, I do love you. And I'd always need you. And if you'd ever change your mind, I'd still, I will, I'll still, I will love you. Ayan. Hindi ko maintindihan yung sound ko ngayon. Parang nag-e-echo. Anyway, I hope you enjoyed that one, mga kaibigan. Thank you, kaibigan, Gigi Almine. Ayan. Ayan, wag kayong mahiya, kayong magdapag-dapag dyan at makipagdikitan habang hinihintay natin yung ating mga guest. One more. Thank you so much. Yes, I'd like to welcome Justine Razon. Ayan. Thank you so much for coming back here in our channel. Baka Daddy Dudes, Daryl Rateka, baka gusto mong mag-jam dito mamaya. Yeah, I'd like to welcome Chris Ann Nakagomi. Ayan. Wow, bongga naman ng LS na ito. Hello po host, Tamsakdan. Thank you so much, Chris Ann Nakagomi. Ayan. Guess ko, nasa Japan ka yung location mo siguro. Ayan. Yes, thank you so much, Sidestep Siblings, sa pag-invite naman ng mga friends natin. Maraming salamat. Ayan, tama. Meron may tama si Abian, Ilonggo Insider. Marami tayong mga friends dyan sa Japan. Sana makarating din sila.
Yeah, no problem, Chris and Nakagomi. Ayan. Yeah, thank you ulit sa steps, ma'am. Ayan. Don't ever give it up this time, 'cause my heart's had enough. But your touch is Ayan, dikit-dikit na kayo guys at dami nating mga bagong bisita dito sa ating channel. Nakakatuwa naman. don't you let it go. Girl, you're original, and I know what you're gonna say. Pero habang nandito pa naman yung idol ko, play ko muna yung song niya. Just another hopeless coming my way. Hit the brakes and you're ready for the heartbreak. Yeah. Ready for the heartbreak. You ready for the heartbreak? Yeah. Ready for the heartbreak. Ayan, Justin Rason, ano ba, tubutugtog ka rin ba or kumakanta? Pwede ka talagang umakyat dito, kaibigan. Ayan, hinihintay ko nga, kapatid. Si Toto Alaba, sabi niya mga 8 o'clock pa daw siya. Ewan ko lang si Free Jeff, baka alam mo naman, may trabaho pa yun. Ayan. The Voice Philippines pala yan, si Justin Rason. Wow. Thank you so much naman sa pagbisita sa ating channel. Ayan, Yellow Pink being with us here this evening. Hello back. Ayan, welcome back to Ilonggo Insider. Ayan. But I keep going right back to when, in the beginning, when we were just friends. She says that we're all being Ayan, share ko naman sa inyo guys ngayon yung original composition ng ating kaibigan. Walang iba kundi si Gigi Almine. never give it up this time, 'cause my heart's Ayan, Side Steps Mom, guys, dikitan nyo na po si Justin Rason from the Voice Philippines team. Sarah, please support this channel. Thank you. Ayan. Story Torma, welcome back. Ilang ulit na sumuko, ilang ulit na umayaw. Makita ka na may ngiti, parang lagi na lang matutunaw. Sabihin ko mang walang atrasan, pa ako na may gagalaw. Sa tuwing nandyan ka, ako na may nawawala. Sana naman yung pakinggan, tanging hiling ng puso ko. Kailangan lang yung malaman, sa walang katulad mo. Sa buhay ko'y walang paparis, tanging ikaw ang aking nais. Magkasama, makausap, makapiling, sana naman. Ang hinig ng ibon sa umaga, tingin mo at anong saya. Wari bang sinasambi, ngalan mo na kay ganda.
hangat ko'y pakinggan. Ang awiting ito sa'yo lang nakalaan. Sana naman iyong pakinggan, tanging hiling ng puso ko. Kailangan lang iyong malaman, sa'ki walang katulad mo. Sa buhay ko'y walang paparis, tanging ikaw ang aking nais. Makasama, makausap, makapiling, sana naman. Kailan kaya malalaman, tanging hangat ko'y pakinggan. Ang awiting ito sa'yo lang nakalaan. Sana naman iyong pakinggan, tanging hiling ng puso ko. Kailangan lang iyong malaman, sa'ki walang katulad mo. Sa buhay ko'y walang kaparis, tanging ikaw ang aking nais. Makasama, makausap, makapiling, sana naman. Sana naman yung pakinggan, tanging hiling ng puso ko. Kailangan lang yung malaman, sa'ki walang katulad mo. Sa buhay ko'y walang paparis, tanging ikaw ang aking nais. Makasama, makausap, makapiling, sana naman. Sana naman. Sana naman. Sana naman. Sana naman. Ayan, that was ang kaibigan natin, Gigi Almain, mga kapatid. Yeah, Justin Razon. The side step. Justin Razon, Sports News and Entertainment. Thank you po sa inyo. The Explorer, Justin Razon, dan po. The Side Steps, Ma'am. The Explorer, dan na po. Nasuklian na po kita with full kalembang. Salamat po. Justin Razon, I'm Justin Razon from Team Sarah Hieronimo, the voice of the people. It's season. Nakagomi, galing nyo naman po sa So Entertaining. Ayan. Thank you so much, Chris Ann Nakagomi.
Sports news and entertainment. Jello wash out. LB Justin Razon done. The Sidesteps mom, Chris Ann Nakagomi done a full package. Yellow Pink shout out sports news and entertainment. Busy ako mami. Isda ako. Chris Ann Nakagomi, Jocelyn TV vlog, dinigitan na kita sis. The Sidesteps mom, Jocelyn TV vlog done po. Chris Ann Nakagomi, the sisters ma'am. Okay, thank you. On the way sa'yo. Sports news and entertainment. Nangingisda ka pala, Jello. Ayan, Gigi Almine, thanks for playing partner. No problem, kaibigan. Gigi Almine, ayan. Mga kaibigan, kung hindi pa nadikitan, napakaganda ng channel ng ating kaibigan. At isa na rin siyang monetized channel. LP, Huwag kang, nagsisipag ako ngayon. Ayan, sir, ikaw naman po. Ayan, mga talk on you request. Chris Ann Nakagomi, the Sidesteps mom, dahil natin sa iyo. Ayan, Yellow P, hala, nawala. Ano yung nawala, Yellow P? Jocelyn TV vlog, Justin Razon, done to you, full pack, pasok dito, salamat. The Sidesteps ma'am, Chris Ann Nakagomi, ma'am, dito po. Ronaldo Albiza, ayan, pang 29, ayan, welcome back, Ronaldo Albiza, thank you so much for coming back here in our channel. Ayan mga guys, medyo, may problem si Free Jeff nag-message sa akin. Let's take a moment of silence na pray natin yung kanyang tatay. Sinugod daw sa emergency ngayong gabi. So, pray tayo para sa daddy ni Free Jeff. So, hindi siya makakarating ngayon. Pasensya na kayo guys, but this is an emergency case. So, let's take a moment of silence para i-pray natin yung safety ng kanyang ama. Ayan. Thank you so much, guys. Anyway, isa pa tayo namang guest, si Toto Alaba, darating mamaya mga 8 o'clock mga kaibigan. So, antabayanan natin pa rin yan. Sensya ka na, Geloping. May kailangan ko mag-pray. Ang haba, siguro naman ang prayer mo. Ayan, tuloy-tuloy pa rin tayo mga kaibigan. Thank you so much sa 18 million ngayon. At sa 31 million na patamsak. Maraming salamat. Kalokohan ba? Alam ko yung isang LS mo, puro games lang eh.
calling you over, my head on your shoulder. Familiar faces, prolong the embraces. We were always on for the breakaway, but we're nearing chances to wake the day. They're calling you over, the methods are bolder. We're lost in Ayan, Sports News 17 awesome viewers. Shout out sa inyo. Ayan, thank you. I'd like to welcome Jesus C. Yes, thank you so much for joining us here this evening. Ayan. Ay mga kaibigan, si Jesus C. Fresh na fresh pa yung kanyang bahay. Ayan. At mamaya kakanta siya para sa atin. Ayan. Marcia Soriano, welcome to Ilonggo Insider Channel. Ayan, may kulay ka na kaibigan. Thank you so much for joining us here this evening. Impossible dream. Sila po mga messages. Fight the unbeatable form. Together, breathe lungs into body with the brain. Then not go. This is my quest to follow the star. No matter how hopeless, no matter how far, to fight for what's right without question or pause, to be willing to march into hell for that heavenly cause, to dream the impossible dream, to find the unbeatable hope. The unbeatable Ayan. That was Justin Rason, mga kaibigan. Ayan, dikitan na natin yan mga guys. Nakakatuwa naman, ang daming mga musikero dito sa ating channel ngayon. Ayan, nandito na yung isa nating guest, si Toto Alaba. Archery Delantes, thank you so much for joining here again in our channel. Ayan, sabi ni Sports News, Yahoo! Ayan, Toto Alaba, hello host, hello everyone. Ayan. Oh, ang dami namang pumalakpak Justin Rason, kaibigan. Pati si Ilonggo Insider. Ayan. Tapos, Archery Delantes, Gold Buzzer. Angel Mendoza. Ayan, welcome to Ilonggo Insider. Then the Explorer, Dan. Ayan.
Angel Anthony, Yellow P. Ayan. THE, The Explorer, Justin Rason, dan po. Chris Ann Nakagomi, Justin Rason, dan to you. Wow, grabing support dito sa ating channel. Sports news and entertainment, pataas pa sa pangarap ko yung boses ni Queen. THE, The Explorer, thanks po, Angel Mendoza. Chris Ann Nakagomi, huwag ka mag-alala, sports news, ikaw na ang susunod. Kanta ka ng Rainbow mamaya. Ayan. THE, The Explorer, thanks po, Angel Mendoza. Chris Ann Nakagomi, Marcia Soriano, thanks. Thank you, on the way sa'yo. Ayan. The Side Step Mom, Archery Delantes, nasuklian na po kita, full package. Salamat po. Ayan, Jocelyn TV Vlog, nagbaba ng kanyang bahay, Angel Mendoza. The Side Steps Mom, Dana. Ayan. Chris Ann Nakagomi, Marcia Soriano, please pababa, bahay ko sis. Ayan. Ayan mga guys, kung ready na yung ating kaibigan, Toto Alaba, lagay ako ng hagdan sa diyan sa ating chat room para makaakyat ka dito sa ating studio. Anytime when you're ready, just click that click that link dyan sa baba para makaakyat ka sa ating studio, kaibigan na Toto Alaba. Sports news and entertainment. Huwag po kayong papalit lang kay Angel Mendoza. Ito lang muna pambalik ko mamaya, mate, after LS para di sayang. May ano naman, may reason naman ng ating bibigyan. Ayan ang baba ng bahay ng ating guest, si Toto Alaba. Baka mangingisda na rin siya. It's source just entertainment. Alam nyo po, mabait yan. Nagkakamali po kayo, sobrang bait po niyan. Ayok ka, bayit. Ayan, now lang naka-online host. Ayan. Sabay bawi. Ayan na, kaibigan Toto Alaba, kung ready ka na, click mo lang yung link. Nakaset up ka na ba dyan? Alam ko, dami mo ngayong tutugtugin dahil meron ka ng album na pinupromote eh. Kaya umpisa na natin. Ayan, I'd like to welcome Julieta. Thank you so much for joining us here this evening. Ayan, may kulay ka na, Julieta. Welcome to Ilonggo Insider Channel. Also, make a triple vlog. Ayan. Welcome to Ilonggo Insider Channel. Lira Zara Channel. Ayan. Welcome, welcome. Also to EJ
Phil Palmero. Ayan, welcome to Ilonggo Insider Channel. And Team Picker, thank you so much. Ayan. Lipa Zara Channel, thank you so much for joining us here. Mary Ann Abria, thank you so much for coming here at our channel. Jane Kaibigan. Thank you so much. All I wanna do is run into you. You scared, but I know you want me to. All I'm gonna do is come look for you, 'cause I got no patience. Ayan mga guys, yung mga bagong pasok, may mga shoutout nyo lang po kung dito yung nakulayan. Dami nyo kasi. Welcome Kuya Eddie, Japan Vlog, ayan. Ernest Duo, thank you so much for joining us here this evening. Play no games, no, not this time. Drop to the floor right now. Show them, baby, what Tamara Vlog, welcome back, my friend. Yeah, Team Picker, Ilonggo Insider, salamat host, mega shout out. Yes, thank you so much, Team Picker. June Kasane, shout out sa iyo host. Yes, thank you so much, June Kasane. Maricon Albanzas, welcome to Ilonggo Insider. Thank you for coming back. Yan mga kaibigan, yung kapatid ko dito sa Iloilo City, sa musika, kapatid natin yan. Kuya Eddie Japan Vlog, Tamsak 34. Ayan. Walang problema yan sa Mara Vlog. Ayan. Kites Gaming Official, Ilonggo Insider, panotis din po. Ayan. Tamsak na po. Thank you so much, Kites Gaming Official. Ayan. Warmax Vlog, thank you so much for joining us here this evening. Yoli Hoylar, host Tamsak and Talent Bangdan, maraming salamat. God in the club, all restless, heart irritated resistance. For me, yeah. All I wanna do is run. Learn music, no copyright, Tamsak, matik na. Ayan, thank you so much. Learn music, no copyright. Team Kicker, Ilonggo Insider host, tikitan kita, balikan mo ako, ayan. No problem. Sige lang, lagay ka lang ng bakas mo dyan, kaibigan. Jake Artus, yes, welcome to Ilonggo Insider, Jake Artus. Stop disappearing around, play no games, no, not this time. Drop to the floor right now, show them, baby, what mga guys, I think lahat naman may kulay na. Ayan. Thank you so much, Bossing Ariel sa Ligugba. Suporta, kaibigan. Maraming salamat. 27 million watching here right now at 49 million na patapsaks. Maraming salamat mga kapatid. Welcome back, Junior TV Vlog. Ayan. Thank you so much for joining us here again this evening.
And guys, shoutout nyo lang ako kung wala pa kayong kulay. May namiss ako dyan. Ayan, ready na rin yung ating guest. Shoutout kay... ano pa yung kaibigan ko dito na kakanta mamaya? GCC, nandiyan ka pa ba? Ayan, sa Mara Vlog, click mo, profile pic mo, tapos makita mo yung settings, click mo yun, then history. Tapos clear, watch history. God in the club, all restless. Heart Ayan. Ayan. Hello everyone. Ayan mga guys, welcome natin si Toto Alaba. Hello. Ayan, si Toto Alaba, mga kaibigan, ay isa ring Ilonggo artist. Ayan, meron po siyang YouTube channel din na pwede niyong puntahan. Marami po siya mga original songs din na sa kanya. Kamusta? Kumusta naman kaibigan? Nasaan ka ngayon kaibigan? Dito sa Shanghai, China. Kakadikit lang. Ayan, yung galing Toto, US. Si Toto Alaba mga kaibigan ay isa po siyang seaman. Ayan. I would like to welcome Lorna Planos. Thank you so much for joining us here this evening. Ayan, may kulay ka na kapatid. Ayan. Timing ka, kaibigan Toto Alaba, at marami tayong mga kaibigan ngayon dito sa ayan. Nandito rin yung isa nating musikero na kaibigan, si Maricon Albanzas, nanonood sa atin. Ayan. Oh, hello, happy viewing sa lahat. Ewan pa lang kung narinig mo yan, si Maricon Albanzas, yung Lolita Carbon ng Iloilo City. Oo. Ayan. Yes, siya yung Lolita Carbon ng Iloilo City. Actually, wow. Last week, magja-jam sana sa akin, may problema sa internet niya. Kaya hindi natuloy. Baka sa mga susunod na... Para ako din una. Ayan, sabi ni Maricon Albanzas, hello, Tuto. Ayan. Hello. Ayan, Daryl Raterta, boss, inipat ko dito, LS nung... Ayan, thank you so much, kaibigan Daryl Raterta. Ayan, thank you so much. So mga kaibigan, si Toto Alaba, isa po siyang seaman, Ilonggo artist. Ayan. At meron po siyang pinopromote na album na lalabas sa Spotify. Ayan. So abangan natin yan mga guys. At papasample tayo ni kaibigan natin na Toto Alaba ng kanya mga original songs na lalabas sa Spotify. Ayan. Thank you so much sa invitasyon na kaibigan Toto Alaba. Welcome. Glad to be here. Okay na yung audio? Oo, clear naman siya. Tapos, yan. Mga kaibigan, please welcome Toto Alaba. At kaibigan, the floor is yours. Okay, thank you. Okay. Hello everyone. Unang kanta po na kakantahin ko ay nasa Spotify na po. Ito is kanta po para sa mga frontliners. Ito po ay Mabuhay Kakabayan. Maraming salamat Katangyay sa iyong pagmana sa ating bayan.
Sorry. Medyo masakit sa tenga yung gitara, kapatid. Oo. Masakit sa tenga. Okay yung vocals mo, pero yung gitara masakit sa tenga. Pwede siguro medyo layo mo yung cellphone mo siguro. O, ano ba yung ano ba yung gamit mo diyan? Bluetooth headset. Nasa headset yung yung mic. Papalitan ko. Okay. Masakit sa tenga yung yung gitara, pero yung vocals mo okay siya. Okay. I'd like to welcome the Sis channel. Ayan, welcome to Ilonggo Insider. Ngayon, okay na? Sandali ka ba yan? May mga lang ba? May mga guest na tayo pumapasok tayo. Via Vlog, Shoko, welcome back. Welcome to Ilonggo Insider via Vlog, Shoko. Ayan. Okay, wala na ba ako na-miss dyan? Okay, balik tayo. Pa-check ulit ng gitara, kapatid. Isang mabuting mamayan. Ikaw ay bayani. Sakripisyo mo'y walang sukli. Mabuhay ka, oh kabayan. Ay pagpalain ka ang may kapal. Mabuhay ka, oh bayani. Bigas sa pusong pagtulong sa nangangailangan. Sa bawat segundo, sa bawat oras, sa bawat araw, ikaw ay nariyan. Handang tumulong ng walang alinlangan, ng buwis ng buhay para sa bayan. Sa bawat segundo, sa bawat oras, sa bawat araw, ikaw ay nariyan. Handang tumulong ng walang alinlangan, ng buwis ng buhay para sa bayan. Mabuhay ka, oh kabayan. Huwag pagpalain ka ang may kapal. Mabuhay ka, oh bayani. Bigas sa pusong pagtulong sa nangangailangan. Mabuhay ka,
Oh, bayani, mabuhay ka. Whoa. Yan po, first song nasa Spotify na po yan, tsaka iTunes. Second song po is a new one. It's called Stay Apart. It's a quarantine song. I get up each morning, take my coffee outside, meet the new day with a ray of sunlight as I drink my coffee up. Trees aching, the leaves are falling. Took a walk outside, wave hello to a few people I pass by. I hope they're doing alright. It's not the same, everything has changed. I hope soon we can walk again in crowded streets, shake hands to people that we meet, help a friend who is in need, and tap on his shoulder and say, hey, I'm here. But until then, we stay apart. Looking out the window, rain starts to fall. Couldn't erase the thought. Is everybody doing alright? I hope they're doing fine. It's not the same. I'm here, you're there. I hope soon we can sing and play in a crowded space. When have my friends on the stage, help a friend who is in need, a tap on his shoulder and say, hey, I'm here. But until then, we stay apart. But until then, we stay apart. But until then, we stay apart. Stay Apart po yung title nun. Nasa YouTube pa lang, and it's gonna be out 28th of August. Album po, kasama po yung mga Ilonggo artist din na lahat ay taga Iloilo. Bali, 11 tracks album. 4 po yung kanta ko doon, then the rest po yung mga kasama nating Ilonggo artist. Next song po is Missing You. This one is already on Spotify and iTunes.
There's nothing new, nothing a place like home. It's where my heart belongs, it's the only thing I think of, and it's you, my love, I'm missing. I'm 1,000 miles across the sea, half a world away, so far away, far from you, missing you, looking up into the skies. I remember you held my hand tight, we gazed upon the stars shining so bright, missing you. And every night I held your picture, wishing you'd be in my dreams. I just can't stop thinking, you're here with my eyes open. Distance is killing me, I thought I am strong, but I was wrong, only you, my love, I'll keep holding on. I'm 1,000 miles across the sea, half a world away, so far away, far from you, missing you, looking up into the skies. I remember you held my hand tight, we gazed upon the stars shining so bright, missing you, but I'll keep our dreams alive. I'll keep our dreams alive. I'll keep our dreams alive. I'm 1,000 miles across the sea, half a world away, so far away, far from you, missing you, looking up into the skies. I remember you held my hand tight, we gazed upon the stars shining so bright, missing you. Missing you, missing you. Title po nun ay Missing You, nasa Spotify na po yan, tsaka iTunes. Next song po is pasensya na sa mga hindi nakakantindi ng Ilonggo, pero kasama kasi sa album to. Title, Isang Ako Bata Pa. Okay. I hope nag-enjoy kayo.
tampok sa dalan ug may salakyan nga padulong. Kini ang mga tinaga na akong pirmi mapatian. Umpisa Lunes hasta Biyernes, kasulod sa akong tulunggan sang ako bata pa. Tuk ang mapatian, ang katok sa puwertahan. Panguna kag maghimos ka, kay di ka mapasimbahan. Totohan kamo ginahon, magpamati sa wali. Nagayhan pa mo magkinalagan, magdito na sa simbahan. Ini ang mga tinaga na akong pirmi mapatian. Sa adlaw sang Domingo, samtang patag ko simbahan, sang ako bata pa, himusa ang ilitaan mo. Patayian ay panghud mo, tapos na pala assignment mo. Di ano pa ang ginahulat mo, ini ang mga tinaga na akong pirmi mabatian. Kay nanay at tatay na pirmi lang nagautas, sang ako bata pa. Ini ang mga tinaga na akong pirmi mabatian. Salamat nanay kag tatay sa inyong nga pag-atipan, sang ako bata pa. Salamat. Gatagwanay sa aton mga host. Sa aton host. Yes, nandito pa rin ako. Nag-enjoy ako sa mga songs mo, kaibigan. Shout out pala pala si Boss Ariel sa at si nandito ngayon si nandito si Selmine 5. Ayan. Yen Mahikne. Ayan. At kami pumasok ng mga bisita natin. Ari 66 TV, welcome to Insider. Thank you so much. Ayan. Basta naman, kaibigan, bali na tugtog mo na yung 4 na kasama sa album, no? Tama ba? Dalawa pa lang, dalawa. Dalawa lang yun. Okay na yung Ilonggo. Ang dami na pumapasok dito sa channel ko ng mga Ilonggo actually. So, na-appreciate talaga namin yung mga Ilonggo music. Thank you. Ang dami talaga mga comments, di ko na isa-isahin. Pinopost ko na lang sa ating screen. Yung mga ang dami talagang nagandahan sa mga song ko at napakagaling mo daw na singer. Ayan. Then si Gigi Almine na kaibigan natin sa musika rin, isa rin siyang artist sa iPad. And, hello. Sabi niya, ang galing, sir. And dikita na kayo dyan guys, pasensya na kayo, hindi ko lahat mabasa yung mga comments yung yun.
Kaya pinupost ko na lang sa mga screen yung mga yung mga kaya ko mag-i-post. Bago kita natin this evening, maraming salamat sa pagpunta dito sa ating bahay. Ayan. Kwento ka naman kaibigan, bakit paano ba nabuhay ang album na yan? At curious naman sa susunod na album, sali ba naman ako dyan? Nabutong album, kinontak ko si friend mo rin yata, si Dirt Dyson. Nag-post sila nag-post sila ng kanta sa sa Facebook. Isa sa mga artist nila na kumakanta sa kasama nila pumupunta dati sa mga gig session nila. May composition. Pinost nila sa FB. Mabait yan si Derp Dyson. Sabihan mo naman so pinost niya sa FB, tapos tinanong ko siya kung nasa nasa digital platforms na, sa mga Spotify, iTunes. Sabi niya wala silang publisher. Kaya ayun, sinabi ko na baka pwede nating isama sa album ko. Ayan, naghanap pa siya ng mga ibang Ilonggo artist. Nabuo kami. 7 kami lahat na artist. Actually, excited ako sa album na yan, no? Kasi alam mo, ang hirap talaga na ma-acknowledge yung mga ginawa kong kanta. Ang hirap. Actually, ako, ang dami ko na ring competition na yung sa Radio Music Festival. Sinalihan ko na. Pero ang hirap talaga parang mahirap ka ma-acknowledge sa mga kanta eh. So, it's really an accomplishment yung mga nagawa mo ngayon na kaibigan Toto Alaba. At kaya mabuhay pa rin yung mga Ilonggo artist. Yes. If ever na magwa sa 28, lumabas yung album sa 28, I'm gonna be the first Ilonggo artist yata na nagsulat ulit ng Ilonggo song, na nag-publish ng Ilonggo song. Ayan. Alam niya, kaibigan, yung idol ko si PG Suwaga. Sa Tunog Kamakan yan. Idol natin, Mauling Tubo. Oo. Actually, in-invite ko rin siya dito sa ating channel. Hopefully, in the future, makasama rin natin siya dito sa ating channel. Yan. Wow. Ayan, baka may mga gusto kang i-shout out dyan, mga gusto mong batiin. This coming Friday, last Friday ng August, I'm gonna be doing live sa PTV4 last Friday ng August, 5 PM. Makikita nyo yun sa Facebook, yung page nila, Sundown PH, PTV4. Yun lang. And watch out sa August 28, various Ilonggo artists, Tunog Ilonggo, 7 artists, 11 track songs, 2 Iligaynon songs, and the rest English, Tagalog na. Kasama na doon yung kanta kong yung huli, yung Isang Ako Bata Pa. Watch out. Sandali lang, welcome ko lang si Christy Barani. Ayan, welcome to Ilonggo Insider. Tapos, idol natin si Boom Truya. Ayan. Yan yung yung idol natin na ang Janloid ng bahay ni Rudo. Salamat sa pagdaan, Boom Truya. Ayan. Ayan, sabi ni Boom Truya, galing ng mga moskero. Ito, sabi niya. Si Boom Truya, kaibigan sa Cebu naman siya. Ayan. At ayan, sabi ni Boom Truya, shout out po sa lahat. Ayan. Tapos i-welcome natin si Kai Piching. Thank you so much for joining us here this evening. Ayan. Bigyan kulay kapatid. And welcome to Ilonggo Insider Channel. Maraming salamat sa patamsak kay Kai Piching. Alright, balik tayo kay kaibigan natin kaibigan natin si Toto Alaba. Ayan.
Yes. Kita naman yung idol natin, no? Talagang Jandoy na Jandoy, di ba? Ayan, tingin na yung mga guys. Alright, anyway, may dalawang song na hindi na piniplay para sa atin, yung kasama sa kanilang album na lalabas sa Spotify. So mga guys, I'll give the floor again sa ating bisita. Walang iba kundi si Toto Laba. This song is called Tarana. Visual composition. Tarana, buka na, sumama ka sa akin, sumabay sa tunog sariling atin. Tarana, halika na, mindat sa awitin, halika na, pakinggan musikang sariling atin. Panahon na ibalik tunog ng ating lahi. Tayo na at kumapit ka, halika na tayo'y magkaisa. Evolusyon ng pagbabago, halika na at huwag kang matakot. Tara na, halika na, sumama ka sa akin, sumabay sa tunog sariling atin. Tara na, halika na, umindak sa awitin, halika na, pakinggan musikang sariling atin. Itigil na ang pagsamba sa musika ng dayuhan, pakinggan ang mga hingig natin, tunog Pinoy, sariling atin. Evolusyon ng pagbabago, halika na, huwag kang matakot. Tara na, halika na, sumama ka sa akin, sumabay sa tunog sariling atin. Tara na, halika na, umindak sa awitin, halika na, pakinggan musikang sariling atin. Nananalaytay sa ugat mo, nung pigilan wag mong itago. Tara na, halika na, sumama ka sa akin, sumabay sa tunog sariling atin. Tara na, halika na, umindak sa awitin, halika na, pakinggan musikang sariling atin. Halika na, ibangon natin muli
ang tunog, tunog sariling atin. Title po nun na Tara Na. I'm gonna do a cover song. It's coming from Uling Tubo. It's called Istambay. Ang banwa, ikaw na nakita. Hindi sa kalye, tira sa hospital. Magaling mo sa balay, wala kang ba katipan. Mabulit makaon ang pinggan bayaan. Ang masubo sini kung wala pa sang sukan. Katulong sang kangon sa tubig pasundan. Ano ang mahimo kay wala sang uton. Istambay sa kalye, sa balay, sa lagurong. Istambay ang tawag sa tao, sa dalan. Ang iyawas damlag, daw hindi makitaan. Masulong taayhan o pasipalaran. Bangot kay bigado ang iyang halinan. Pagdabot sa tikon sang kalayo, sino ang mahagwat. Sa tubig sa balde, agud ang sunog mauntat. Pagtabok sang tigulang, sino ang matuloy-tuloy. Ulit sang istambay, handa nga maghatag. Kung ikaw professional, kag ako istambay. Sa mata sang Diyos, kita alalangay. Kita maikasarang nga ipabugal. Sa gusto nga tuyo, atong nga gamiton. Istambay ang tawag sa tao, sa dalan. Ang iyakwas damlag, daw hindi makitaan. Pasulong taayhan o pasipalaran. Bangot kay bigado ang iyang halinan. Okay, I'm gonna be playing my last song. Title po nito, Takot. Original song. This is how it goes. Simula pa lamang masilayan ka. Alam kong may nadarama ang puso ko sa'yo, sinta. Iniyak mo ang damdamin kong ito. Malaman ang gagawin, ako'y nalilito. Ikang makita, gusto kong sabihin, minamahal kita. Ngunit natatago ang puso kong ito, baka ako'y
baka ako'y mapahiya lang sa'yo. Sa tuwing lalapit ka at magkabangga ang ating panig, nanginginig, namumula, halata yata kahit itago ko pa sa'yo lamang. Ako nagkaganito, sa tingin ko ang sama ng tama ko sa'yo. Gusto kitang makita, gusto kong sabihin minamahal kita. Ngunit natatakot puso kong ito, baka ako'y mapahiya lang sa'yo. Kang makita, gusto kong sabihin na mahal kita. Ngunit natatakot ang puso kong ito, baka ako'y mapahiya lang sa'yo. Wow, paano na ba ito? Kawawa naman ako. Wow. Gusto kitang makita, gusto kong sabihin na mahal kita. Ngunit natatakot ang puso kong ito, baka ako'y mapahiya lang sa'yo. Maraming salamat po, host. Thank you sa pag-invite. Abangan po yung album this month, August 28. It's gonna be live on Spotify and iTunes, YouTube, sa lahat po ng major platforms. And also watch out din po sa PTV4 last Friday of this month. We're gonna be singing also there. Thank you, host. Thank you, everybody. Ayan, mga kaibigan, maraming salamat, kapatid Toto Alaba. Welcome. Welcome pa lang, kaibigan, ng ating bisita, si Pop Iya Vlogs. Ayan, may kulay na. Thank you so much for joining us here this evening. Welcome. At talagang excited ako sa album ninyo, ni Derp Decent, kaibigan. At hopefully si Derp Decent focus din dito sa ating malit na bahay. Para Dyan sila ni misis niya, si Lablab. Para ma-promote din yung kanyang bukas i-message ko siya bukas, tapos i-send ko itong ating maliit na live streaming. Okay. Ayan, buti naman at nasa China ka na, at least pareho tayong oras ngayon, di ba? Oo, hindi mahirap sa akin. Alam niyo mga guys, yung first time na nag-guest si Toto Alaba dito, 4 o'clock in the morning, nag-gumising siya, nasa Amerika siya. Kaya nakakatuwa talaga na maraming salamat, kaibigan, at talagang na-appreciate ko talaga yung effort mo na maki-job dito sa ating channel. At mabuhay ang mga Ilonggo artist. Ayan. Thank you. At alam mo, kaibigan, kung ako lang,
patugtugin kita pong LSP. Nag-i-enjoy talaga ako sa tugtog ko ngayon. Sarap pakinggan. At imagine yung mga kaibigan, yung setup niyo ni Toto Lapa, hindi pa siya talaga yung professional na naka-setup ngayon. Raw talaga yung pagtugtog niya ngayon. Nakita niyo naman. Walang effects dyan or anything. Parang, ayan o, ang liit lang ng mic na yan o. Ano pa kaya kung nasa studio na yung boses niya at saka yung gitara niya, di ba? Kaya mga guys, abangan nyo yung album ni Toto Alapa sa Spotify. Lalabas na yan. Ayan, support natin. Ilong artist. At mabuhay ka, Toto Alapa. Maraming salamat. Hopefully, hindi dito yung second time. Pero pang third time. Meron. Meron. Salamat at ingat ka dyan parating, kaibigan. Thank you so much. Yan, paalam na yung sita natin, Toto Alapa. Take a break muna tayo mga guys. Share ko lang para sa ating mga frontliners this evening. Bangon, Iloilo. Iloilo, syudad may pinalangga Padala sa pagpatos, problema magabot sa tunyaban wakay At nining ng sarangan, nagipakita sa tanan nga ang Iloilo nga syudad mabangon Hasta katapusan sa problema Nga propina nagkaboto, isa ka bang utay ko sa palibot at hindi mapako Pero sila patayon lang hasta matulaang Malain nga karo sa ating kalibutan Kaya ang Diyos na nagagabay Sa tag sa kagmatauhay Kapag pandakaton sa dalan Pangod sa pag-ikot mga ginhatid sa kanan Madamong salamat sa kabuligotat Sa problema nga at utupong na at upang Dito nga syudad na banguntan Iloilo Kadayon ng kurbato Sa problema nga gabot sa atin na Mga Ilonggo Ipakita ang pagbalanga Sa syudad sang pag-ibig Gamay na lang ang pag-antos sa kita ang makapangon Sa palitaway sa kontrata na hindi man kitaon Pero pagsalig sa isa't isa may aras ng kapagod Hindi kaya magubaka kami nagapato ang mga Ilongguhanon Salamat sa sakripisyo agad tinimatak na ang paglatas ang sakit nga hindi taman makita Pero matamo na tindula kakabuhi nga aton urot Ikaw at ako kaya tani ikaw lang ang magpakabakod Frontliners kamo ang among superhero Kabuhi nyo bintaya para makabulig sa tao Gani kami nagapasalamat kayo saludo kayo sa inyo Ginpaagi sa kanta atin kami ang makamayo sa inyo nga pagkantos kulabog tao sa pumuluyo Kaya kaadang matapos itini tungod sa inyo Bangon Iloilo, ibalik ang gawad siyang syudad Bangon Iloilo, ibalik ang gawad siyang syudad Iloilo Kadayon ng kurbato Sa problema magabot sa atin na Mga Ilonggo Ipakita ang pagbalangga Sa syudad sang pag-ibig Sa nagkapadal mo to sa ini nga imatin
pasensya. Madamang salamat sa inyong presensya. Alin sa aga hasta sa gabi nga balay sa bilog na syudad. Para sa kitaway sa tanan para matapos ang hindi nga hita po nga hindi malimtan. Sa ato paminsaro nakatatak sa iya ginalitan. Sa ngalan sa sakit naging pulbaan sa tanan. Pero sa gabay sa Diyos atong nalampasan. Kadalingan sa babawat ang pagsali. Sigurado nga hindi ita papabayad sa atong pagkalapit. Sa iya araan dyan sa araang kasanag. Sa dalan niya ato na pangita. Kasi kabuli katubang problema sa banusan. Ilo lugar na akong ginat-at ang syudad na ato napabangon. City of love and love and devotion. Bangon na, kaya na pagdato sa problema nagapa sa akin na. Sana ikusto, nakakita ang pagkalangka sa syudad pagkikita na. Kaya na pagdato sa problema nagapa sa akin na. Sana ikusto, nakakita ang pagkalangka sa syudad pagkikita. Ayan mga guys, bangon na, Iloilo. Ayan, ang hirap ngayon, liquor ban, tapos yung curfew dito sa Iloilo City ngayon, nasa 8 o'clock in the evening. Wala nang tao yung daan. Kaya, hopefully, makabangon na tayo mga kaibigan. Tapos ngayon, in-extend na naman yung, yung opening ng klase. So, October na naman. Kaya, ingat-ingat lang tayo mga kaibigan. Alam naman natin, it all starts with ourselves. Bawat isa sa atin, meron tayong parte na makatulong ito sa hinaharap nating crisis ngayon. Ayan. Heart erratic resistance. I see you all alone at the distance. Ayan, mega shout out sa kay Rich and Fame. Thank you so much for joining us here this evening. Si Rich and Fame mga kaibigan ay isa ring musician. Ayan. Nakakatuwa naman ang daming musician dito ngayon sa aking channel. Ayan, Rich and Fame, baka mabaunlakan mo kami ng isang special number dyan at para matuwa naman ang ating mga bisita. Ayan. Stop disappearing around, play no games, no, not this time. Drop to the floor right now, show them baby what you got. Stop disappearing around. Once again, maraming salamat kay Toto Alaba. All I'm gonna do is come look for you. I know, no patience. Doon na makita yung message niya kanina. Pero sabi niya kanina, salamat sa lahat. Ayan. Ayan, sabi ni Rich and Fame, next time to host, PG lang muna ako dito. Ayan. Ayan, asahan ko yan next time, Rich and Fame.
Ayan, balik tayo sa jamming mga kaibigan dahil wala na yung ating kapatid. Ako na naman. Pagtsagaan nyo na lang ako, wala pa pong ako halpo. Anyway, sana ba yung sandali ah. Angel Mendoza, Go Sir, Ilonggo Insider, Birit na Rainbow. Ayun. Hirap yan. Dance Reaction TV, Gadula-dula, Animoko, host, napi yung samtang Gavici. Ganyan talaga pag may edad yan na kaibigan. Ayan, maraming salamat kay Ate Seni. Thank you so much sa pagbisita ulit dito sa ating channel. This one goes out to the one I love. This one goes out to the one I live behind. Another problem to occupy my time. This one goes out to the one I love. This one goes out to the one I love. This one goes out to the one I left behind. Another problem occupy my time. This one goes out to the one I love. This one goes out to the one I love. This one goes out to the one I live behind you. Another problem occupy my time. This one goes out to the one I love.
Ayan. Pasensya na kayo. Nagwawala na ako dito. Once again, maraming salamat sa ating mga bisita this evening. Ayan. Napakaaga pa mga kaibigan. Sayang lang at di natin nakapiling ang ating kaibigan, si Free Jeff. Sana maayos lang yung sitwasyon ng kanyang tatay ngayon. Ayan, thank you so much sa mga kind comments yung mga guys. Thank you so much. Ayan, Joy's Kitchen and Pastries. Maraming salamat sa pagmamahal, kapatid. Buti naman at napadaan ka, Joy's Kitchen and Pastries. Congrats, host. Galing talaga. Maraming salamat, Ate Seni. Ayan. Sana makaguess naman yung anak mo dito sa ating channel. Ayan. Sa hirap ng buhay dito, kapwa Pilipino, hinahihiya mo. Masakit sa pandinig ko ang sinasabi mo. Siguro'y gusto mo maging Amerikano. Punta ka sa tindahan sa tapat, magpalit ka na ng balat. Murang walang tibay, magpalit ka na ng kulay. Masikip na pupumili, bumili ka na ng ticket. Sa Amerika'y mag-picnic, huwag ka nang babalik. Reklamo ng reklamo, maging Amerikano. Reklamo ng reklamo, tatay mong kalbo. Kay dami ng problema ang iyong makikita. Ngunit ito'y lalala pa kung aalis ka. Pagkakap ng pagkatalo, kung ikaw ay tatakbo, at kung ika'y susuko, ulo mo'y nilago.
tatay mong kalbo. Ayan, nag-shoutout pala sa aking kaibigan si Marcos. Ayan, thank you so much for watching, kaibigan. I'd like to welcome, it's me, Irene. Welcome to Ilonggo Insider Channel. May kulay ka na, Miss Irene. Once again, maraming salamat sa ating kaibigan si Toto Alava. Enjoy talaga kami sa mga tugtog mo ngayong gabi. Ayan. And Ernest Duo, Bravo host, maraming salamat naman, kapatid. Yes, welcome, Miss Irene. Ayan, dikit-dikit lang dyan, kapatid. RS66 TV, shout out, Jacob Bagsik. Ayan, nandito ba si Jacob Bagsik pala ngayon? Ako po. Nakatakot naman yan. Sarap sanang magkaroon ng sapatos na lumilipad. Spaceship, kotse ni Batman, X-ray shades at laser gun. Magic wallet na hindi naubusan ng laman. Time machine, babalik ang oras. Libre lang mangarap, walang hanggan na paghiling. Libre lang mangarap, managinip ka habang gising. Kay sarap sanang maging bida sa sarili kong pelikula. Ninja, kumakain ng bala, galing sumayaw, parang John Travolta. Kalapti ko ang lahat ng magaganda at sexy artista. May sing-sing, sing-sing, kay obre maso. Libre lang mangarap,
walang hanggan na paghiling, libre lang mangarap, managinip ka habang gising. Di tulad sa tindahan, walang utang, walang listahan, managinip at mangarap, wala kang libre lang mangarap. Ikaw habang gising, libre lang mangarap, walang hanggan na paghiling, libre lang mangarap, managinip ka habang gising. Yan. 26 million in the house. Marami namang salamat dyan, mga kapatid, sa pagmamahal at sa 70 million na tamsaks. Woo! Libre lang mangarap, natutulog habang gising. Ang hirap niyan, ah. Ayan, Demsyong TV, Lufet naman host. Thank you so much. Zamara Vlog, galing. Thank you so much, sis. Demsyong TV, taga DN ka host. Iloilo City, my friend, dito sa Haro. Ayan. Ilonggo ka rin ba, Demsyong TV? Ayan. Ango Ilocana, ayan. Honest Duo, Dan po. Ayan. Ayan, pa-BG lang yung idol ko. Sports News and Entertainment, maraming salamat, kapatid. Ayan, Wormzone TV, nasa Haro Plaza lang pala siya, lapit lang. Ayan. Ayan, Dance Reaction TV, shout out sa mga lalabels out there. Ayan. Ayan, Demsyong TV, lapitan na ilang host, makulot ko. Oo, ano lang yan, 1 hour lang yan. Kayang-kaya yan. Ayan, Sports News and Entertainment, Daddy Dance, hello. Hi, Like 29 Vlog, maraming salamat sa pagbalik dito sa ating channel. Ayan. This time,
Anyway, may makakaintindi naman sa akin dito ngayon. Idol ko si PG Zulwaga. Sana magustuhan nyo rin. And sana matapos ko tong kanta na walang pagkakamali. Kasi kanina ko lang to dinagdag sa ating staff. Halina ka mo mga kabataan, amay kag iluy sa aton puloy bantayan ka ang salakyan sa paghidaig, subong na lang ang kay gayunan. Mga manunulog sa aton eskwela, manok pangabudlay kag mangunguma, inipanawagan sa inyo tanan, subong na lang kay gayunan. Yara na ang salakyan sa Panginoon, libre lang ang pamasahe, tutup sa mga biyahe, may pulungkuan sa tanan, kag-isa lang ang panulungan, ang lugar na katuan, katauhayan. Mga alagad sang aton banwa, nagyaraman sa opisina, inipanawagan sa inyo tanan, subok na lang kay gayunan. Yara na ang salakyan sa paghidain, libre lang ang pamasahe, tutup sa mga biyahe, may pulungkuan sa tanan, kag-isa lang ang panulungan, ang lugar na katuan, katauhayan. Mga katao sa militarya, mga kahibon sa buklat sa bukit kasama, hindi manawagan sa inyo tanan, subok na lang kay gayunan. Yara na ang salakyan sa paghidain, libre lang ang pamasahe, tutup sa mga biyahe, may pulungkuan sa tanan, kag-isa lang ang panulungan, ang lugar na katuan, katauhayan.
Yarana ang salakyan sa pagkitahit, libre lang ang pamasahe. Bukod sa mga biyahe, may kulupuan sa tanan. Wala ng panulungan ang lugar na katuan, katawhayan. Ang lugar na katuan, katawhayan. Ayan. Pasensya na kayo guys. Medyo nadala ko sa kanta. And just gonna take a short break mga kaibigan. Watch nyo muna yung i-play kong song. Banwa ko hinahingad lang, matamis na pulong ang hamon, timatan. Dili ko ikaw, ulagan, banwa kong nahamutan. Ikaw ang gitunaan sa ang kalipayan. Ilonggo, kita nga tunay, nga nagapuyo sa higat sang baybay. Manami magkiay-kiay sa tagi pusuon, buos ang kalipay. Uy, alipang kung ikaw ang maglupad, tatapon mo sing maayo ang tanan-tanan nga bulak. Basi sa ulihin kung ikaw ang malipat, resita kulangan sa duta ay madagdag. Lumabay-labay nganong aso pa lamang, tanan-tanan nga butang sa kalibutan. Ang mga matamis ahay nagapait lang, ahay kung sa gihapon, ahay umagi lamang. So ibayaan ta ikaw, pauli ako sa payaw. Ugaling kung ikaw hidlawon, ang payaw di mo lang lantawon. Dandansoy kung imo kapaso, bisan tubig di magtalon. Galing kung ikaw uhamon, sa dalat at umon-umon. Panyo ko, kaginin panyo ko, isi-isi ay ramihon ko. Galing unod sa silong,
buyo sa higat sang baybay. Manami magkiay-kiay sa tagi pusoon. Os ang kalipay sa tagi pusoon. Os ang kalipay. Heart eroded resistance. I see you all alone at the distance. What an energy you're Ayan, throwing me. nandiyan na yung pulis. All I wanna do is run into you. You're scared, but I know you want me to. All I'm gonna do is rush into you. You know that I'm chasing. All I wanna do is run into you. You're scared, but I know you want me to. All I'm Nakatuwa yung mga nababasa ko dito habang nagpapahinga ako. no patience. Sabi ni Samara Vlog, dadansoy, ikot-ikot, takot at lubot. No patience. Yung nilagpang pakitongkit. Disappearing around, play no games, no, not this time. Drop to the floor right May now. Show them, comment baby, dito kanina what na you got. Stop. Ayan, Hannah and Hershey, si TV. Sabi niya, ano daw, gusto ko yan, host. Ngayon ko ulit yan narinig. Kanta ng tatay ko habang nagigitara. Ayan, wow. And maraming salamat sa 20 million watching right now. Sa 72 million yun na tamsak, mga kaibigan. Baka may mga kaibigan tayo dyan na makaabot to ng 100. Ako, first time ever. And maraming salamat sa mga nanonood lang sa kanilang mga tahanan. Mga kaibigan dyan sa Facebook, message nyo lang ako dito kung nanonood kayo para mabati ko naman kayo. Like to thank especially yung ating sponsor this evening, si Darrell Raterta. Maraming salamat kaibigan sa suporta at sa aking partner, Gigi Almine. Eh mga guys, nakakatuwa kasi yung mga kaibigan mo na na-monetize na pero di ka pa rin iniiwan. Ayan. Also, yung ating kapatid dito na ko, dikitan nyo na yan at napakagaling na mga kaibigan yan. Also si Galopi, Ariel Salicumba. Ayan. Yung tutugtugin ko, ano to? One of my favorite songs ever, coming from James Taylor. Ayan. Sana magustuhin nyo rin mga kapatid. When
stars are getting me down, and people are just too much me to face. Climb way up to the top of the stairs, and all my cares just drifts right into space. On the roof, there the world below don't bother me. So when I come home feeling tired and weak, I go up where the air is fresh and sweet. I get far away from the hustle and crowd and all that rat race noise down in the street. On the roof, it's the only place I know. You just have to wish you make it so. Let's go up on the roof. At night the stars, they put on the show for free. And darling, you can share it all with me. It's right smack dab in the middle of town, town of paradise, it's trouble-proof. And if this whole world starts to getting you down, there's room enough for two up on the roof. Up on the roof. Up on the roof. Oh. Everything is so right. Everything is so right. When the stars are high and the city lights are low. Up on the roof. Up on the roof. Up on the roof. Ayan, nandyan pa ba kayo guys? Ayan, maraming salamat sa 16 million at 74 million thumbsacks. Ayan, 75 na. Maraming salamat sa pagmamahal, mga kapatid. Yes, Ting Paat, welcome back. Ayan, maraming salamat naman at napadaan ka, kaibigan.
Heart erratic resistance. I see you all alone at the distance. What an energy you're throwing me at. All I wanna do is run into you. You scared, but I know you want me to. All I'm gonna do is rush into you. You know that I'm chasing. All I wanna do is run into you. You scared, but I know you want me to. All I'm gonna Ayan, Daddy Dance, gusto mong umakyat dito? no patience. Baka may mga kaibigan tayo dyan gusto umakyat. Baba ko ng hagdan, mga kaibigan, ha? Welcome po kayo dito sa ating channel. Huwag po kayong mahiya. Pwede po kayong umakyat dito. May binaba po akong hagdan para click nyo lang yan para makakyat dito kayo dito sa aking studio. Ayan. Ayan, I'd like to welcome Bernabe Sinabre. Ayan, bye Ariel Salagumban na nakudiri. Thank you so much, Bernabe Sinabre. Ayan, napagod yung daddy-o natin. Okay lang kapatid, pahinga ka na dyan at baka lumala yan. Kailangan natin healthy tayo parate. Welcome, Bernabe Sinabre. Ayan po, teacher po yan, dati host. Ayan, welcome Bernabe Sinabre. Thank you so much for joining us here this evening. Ayan, dikitan nyo na yan mga guys, mga bago natin bisita, lalo na si Bernabe Sinabre. In-invite pala ni kapatid natin, Ariel Saligumbaya. Nandito pa ba si yung kapatid natin, si Sports News and Entertainment? Resistance. I see you all alone at the distance. What an energy you're Si throwing Sports me News and at. Entertainment. All I wanna do is run into you. You scared. Ayan, Ariel Saligumba, Bernabe Sinabre, enjoy ka lang. Ayan. Yes mga kaibigan, let's enjoy ourselves and make friends dito sa ating channel. Huwag po tayong magmadali. Let's just enjoy. Maga pa naman. No patience. No patience. Stop disappearing around, play no games, no, not this time. Drop to the floor right now, show them, baby, what you got. Stop disappearing around, play no games, no, not this time. Drop to the floor right now, show them, baby, what you got. All I wanna do is run into you. You scared, but I know you want me to. All I'm gonna do is come look for you. I know, no patience.
Yes, Hana Banana Faye, pwede kang maglapag ng bahay dyan, kaibigan. Irradiated resistance. I see you all alone at the distance. What an energy you're throwing me at. All I wanna do is run into you. You're scared, but I know you want me to. All I'm gonna do is rush into you. You know that I'm chasing. All I wanna do is run into you. You're scared, but I know you want me to. All I'm gonna do is come look for you. Cause I got no patience. No patience. Kaya Ariel Saligumba, Ligpaat, okay lang nag-enjoy sa LS ni Ilonggo Insider. Maraming salamat kapatid Ariel Saligumba. Ayan, Hana Banana Faye, pwede ka na maglapag ng bahay mo dyan. Meron ka ng kulay. Thank you so much for dropping by here at Ilonggo Insider channel. Once again, maraming salamat kay Miss Lenny Grants TV. No patience. Ernest Duo, kilala mo yata si Fox Aguilos host. Search ko yan bukas or mamaya si Fox Aguilos para makakilala ko or I don't know. First time ko kasi natin yan, Fox Aguilos. Ayan, Don Sultan TV, Aris 66 TV, Dan, pabalik na lang po. Live and Local TV, Dan Ayuda ni Miss Len. Maraming salamat sa mga kaibigan natin ngayon. Para po sa inyo to. Always thought you were the best. Always thought you were the best. I guess I always will. I always felt that we were blessed. And I feel that way still.
Sometimes we took the hard road, we always saw it true. If I had only one friend left, I wanted to be you. Sometimes the world was on our side, sometimes it wasn't fair. Sometimes it gave a helping hand, sometimes we didn't care. 'Cause when we were together, made our dreams come true. If I had only one friend left, I wanted to be you. Someone who understands me and knows me inside out, and help keeps me together, believes without a doubt. If I could move a mountain, someone to tell the truth. If I had only one friend left, I wanted to be you. Someone who understands me and knows me inside out, and help keeps me together, believes without a doubt. If I could move a mountain, someone to tell the truth. If I had only one friend left, I wanted to be you. Yeah, I'd like to welcome I Love You. Yes, you love me. I love you too. Ayan. Meron ka ng kulay, I love you. Welcome to our channel ng pagmamahal. Ayan. I'd like to welcome also Divine Grace. I want more. Yes, ano bang gusto mo pa? Thank you so much for joining us here this evening. Divine Grace. Ayan. Napaka-sacred naman ng pangalan mo, Divine Grace. Ayan. Thank you so much, kaibigan Ariel Sarigumba. Kanina pa yung stackan. Sa susunod na lang, kaibigan, yung stackan nyo at di ko pa na-review yan. Actually, tinutugtog ko yan dati. Di ko lang na-review. Baka sumablay. Anyway, ito na lang. Instead ng stackan nyo, isa ring classic song, I'm sure ma-appreciate siguro to. Sandali, hanapin ko muna ng lyrics. There's one thing in my life that's missing. It's the time that I spend alone, sailing on the cool and bright clear water. Lots of those friendly people showing me ways to go, but I never want to lose their inspiration. Time for cool change. I know that it's time for a cool change. Now that my life
rearrange. I know that it's time for a cool change. Well, I was born in the sign of water, and it's there that it feels my best. The albatross and the whales, they are my brother. It's kind of a special feeling when you're out on your sea alone, staring at the full moon like a love. Time for cool change. I know that it's time for a cool change. Now that my life is so rearranged, I know that it's time for a cool change. I've never been romantic, sometimes I don't care. I know it might sound selfish, let me breathe the air. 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 There's one thing in my life that's missing. It's a time that I spent alone, sailing on the cool and bright clear waters. It's kind of a special feeling out on the sea alone, sailing on the full moon like a love. Cool change. I know that it's time for a cool change. Now that my life is so rearranged, now that it's time for a cool change. Now that my life so rearranged, and now that it's time for Sensya na kayo, ang bilis na, hindi ko na mabasa. Ang dami ng ano, may mga bagong bisita tayo, yung nangabuli natin yan ha, sandali ha. Mga guys, hang on. Ayan, ayan. Parang okay na.
Yeah, I'd like to welcome Doreen. So, ayan. Thank you so much for joining us here this evening, Doreen Narciso. Welcome to Ilonggo Insider Channel. Yan, mega shout out kay Divine Grace. Ayan, masakit na yung... Punta ka na dito bukas, Divine Grace. Thank you so much for joining us here, Divine Grace. Ayan, Miss Lenny Grants TV. Thank you so much sa support dito parati sa ating channel. At Daddy Dance, maraming salamat sa iyo. Ayan, ang ganda naman ng pangalan nito ni bago nating kaibigan, I Love You. Ariel Salitumba, shout out Doreen Narciso Channel. Apeke kita Sports News and Entertainment. Ito yung request mo last time eh. Hindi mo narinig eh. Alam ko na wala ka na. Hindi nakabalik ka pa kaibigan. It's not time to make a change. Just relax, take it easy. You're still young and you fall. There's so much you have to know. Find a girl, settle down. You want, you marry, look at me. I'm old, but I'm happy. I was once like you were now, and I know that it's not easy to be calm. You found out something's gone wrong. Take your time, think a lot. Why think of everything you got? You would still be ill tomorrow, but your dreams may fall. How can I try to explain? And I do, it turns away. It is always been the same old story. From the moment I could talk, I was ordered to listen. Now there's a way, and I know that I have to go away. I know I have to go.
It's not time to make a change. Is it right? Take it slowly. You're still young. That's your fault. There's so much you had to go through. Find a girl, settle down. You want, you can marry me. I am old, but I'm happy. All the times that I cried, even all the things I knew inside, it's hard, but it's harder to ignore it. They were right and I'd agree, but it's them they don't bring down here free. And I know that I have to go away. I know I have to go. Thank you for singing that song. You give me chills every time you sang that song. Thank you so much, kapatid. Sports News and Entertainment. Yeah, one of my favorite song talaga yan eh. Kaya feel na feel. Mas na-appreciate mo yan pag may kung father ka na talaga. Anyway, nandito na si Sports News and Entertainment. May request kasi ito last time sa akin na hindi ko napagbigyan eh. Kaya sana hindi naman ako sumablay. Pangarap ko makita ka naglalaro sa buwan. Inalay sa akin ang gabing walang hangganan. Di magilap sa lupa ang pag-asa. Nakikiusap na lang, himala, kasalanan ba?
ako sa langit na sa'y malang kasalanan pa. Humingi ako sa langit na sa'y malang. Pangarap ko makita ang liwanag ng umaga, naglalambing sa iyong mga mata. Di mahagilap sa lupa ang pag-asa, nakikiusap sa buwan, himalang kasalanan pa. Humingi ako sa langit na isang himalang kasalanan pa. Humingi ako sa langit na isang himalang kasalanan pa. Humingi ako sa langit na isang himalang kasalanan pa. Humingi ako sa langit na isang isang himala. Ayan, that's something there from River Maya. Yan, wala na akong utang sa iyo, sports news and entertainment. Actually, nabibilang ko pa lang yung pagkakataon na na-play ko yung kanta na yan. Dahil sa hirap kantayin na yan. And guys, maraming salamat naman sa inyong suporta ngayong gabi. Naka 3 hours na po tayo lahat. Ayan. Congratulations po sa inyong lahat.
musikero sa mundong ito. Awit doon, awit dito, kahit saan ang kanto. Ang buhay musikero sa mundong ito. Tugtog doon, tugtog dito, huwag sanang lumaki ang ulo. Sa aking paglalakbay, mayroon kong naranasan sa buhay. Mayroong hirap at may ligaya, malungkot din at may saya. Kaya ang lagi kong dala-dala, ang mahaba kong pasensya, tibay at syaga, disiplina, tapang lakas at pangunawa. Buhay musikero sa mundong ito. Awit doon, awit dito, kahit saan ang kanto. Ang buhay musikero sa mundong ito. Tugtog doon, tugtog dito, huwag sanang lumaki ang ulo. Musika ang siyang nagbigay inspirasyon sa aking buhay. Kaya mas lalo pang nagsusumikap na makaraos sa hirap. Sa tunog ng musika, sa tugtog ng aking gitara, nagbibigay ng sigla, buhay ko'y nagkaroon ng pag-asa. O ang isang musikero, kahit maraming mga sakripisyo, nasakit man ang katawan at ulo, kailangan pa rin magtrabaho. Buhay musikero sa mundong ito. Awit doon, awit dito, kahit saan ang kanto. Ang buhay musikero sa mundong ito. Tugtog ang ulo. Hey mga guys, that was coming from Binhi Band, original song by Kim Vicente.
This time, I'd like to share my original songs to you guys. Ito, ginawa ko to, high school pa ako. When I look to your eyes, see the stars above the skies, and I know that love is here by my side. When I look to your face, and I know life is gonna be hard if you would walk away from me. So stay and go away. Just say that you will stay, 'cause I can take along if you would walk away. And I know that life is gonna be hard if you would walk away from me. So stay and go away to say that you stay, 'cause I can take if you would walk away from me. Stay, don't go away to say that you will stay, 'cause I can take along if you would walk away from me. Walk away from me. Don't walk away, my baby. Please. Ayan, unang-una kayo nakarinig yan mga guys. First time ko na tinugtog ng live yan. Yung nakalimutan pang lyrics sa tagal. High school pa ako nang kinumpose ko po yung kanta na yun. That is entitled Stay. Ayan. Ayan, Daddy Dance, maraming salamat sa Daddy Dance and Cloud Vlogs. Thank you so much for joining us here this evening. Ayan.
Thank you so much, kaibigan. Totoy Vivo. Ayan, maraming salamat naman, Daddy Dance and Claude Vlogs. Ayan, there's always a first time and a second time. Thank you so much for joining us here, Daddy Dance, Claude Vlogs. Ayan. Ayan. Daddy Dance TV, hello po. Nagtataka ako ba't nandito ako, kala ko ako ikaw. Yan yung ano first time na nandito si Daddy Dance TV, yung flex ko yung channel niya, yung channel mo, Daddy Dance and Claude Vlogs yung na-play ko. Kaya bahala na kayo dyan. Magkaintindihan kayong dalawa dyan. More songs, Idol host. Thank you so much, Ernest Duo. Ayan. Sana makapag-jam tayo. Ayan. Pwede kang umakyat dito, Daddy Dance and Claude Vlogs. Meron kayong hagdan dyan na binaba. Baba ko ulit. Ayan, sabi ni Daddy Dance and Claude Vlogs, parang pinagtagpo kami sa LS Most. Ayan. Buti nga nagtagpo kayo kasi nung una ako yung na-confuse ako sa inyong dalawa eh. Ayan, Ramelito Setrock. Ayan. Thank you so much, Ramelito Setrock, at napatpat ka naman dito sa ating channel. Daddy Dance TV, Daddy Dance, pahay mo para malusog ko, kapatid. Baka na-confuse kayong dalawa, baka isa lang kayo, ha?
It's a prank. Ano yan? It's matter of ano lang, pagpapuhan na lang siguro yan. Akyat kayong dito dalawa para mahusgahan. The Riddance and Clad vlogs, usually kasi yung LS ko, MWF, 7 to 10 in the evening. Ayan. Medyo extended na tayo ngayon. Talagang hinintay kita bago ako magsaray. Uy, Ginupi, nandiyan ka pa pala. Nalagpas na kayo ng 30 minutes. Hindi ko alam na inorasan mo pala ako ha. Ayan, maraming salamat naman sa Pabichi, kapatid. Hindi ko na alam kung ano yung tutugtugin ko ngayon. Hindi mo na ako tubig. Once again, salamat pala ako kay Toto Alaba at nag-enjoy ako dun sa jamming niya kanina. You're down. And nothing is going right. Close your eyes and think of me. Soon I will be there to brighten up even your darkest night. You just call out my name, and you know wherever I am, I'll see you again. Winter, spring, summer, or fall, all you gotta do is call, and I'll be there. Yes, I will. You got a friend. If the sky above you should turn dark and full of clouds, and that old north wind should begin to blow, call my name out loud now. Soon I'll be knocking upon
just call out my name, and you know wherever I am, I'll come running to see you again. Winter, spring, summer, or fall, all you gotta do is call, and I'll be there. Yes, I'll. You got a friend, good to know. You got a friend. People can be so cold. Oh yeah, but don't you let them. You just call out my name, and you know wherever I am, I'll come running, see you again. Winter, spring, summer, or fall, all you gotta do is call, and I'll be there. Yes, I'll. You got a friend. You've got a friend. You've got a friend. Maraming salamat. Ayan, 20 na lang. Graduate na ako ng 100. Baka may mga kaibigan tayo dyan na magawa ng paraan. Thank you so much, Bernabe Sinabre. Ayan. Thank you so much, Daddy Dance and Claude Vlogs. Ayan. Galing-galing daw. Ayan. I love country. Ayan. Music. Bernabe Sinabre, taga Davao ka daw? Saan ka po sa... Kaya pala mahilig ka sa country music actually. Nahilig ako sa country music nung nandun ako sa Davao. Kasi dun sa Davao, mga kaibigan, kung ninyo pa alam, at the time na nandun ako mga 2012, mostly yung mga bars dun is folk house. Ayan. Hello, yeah, it's been a while. Not much. How about you? I'm not sure why I called. I guess I'd really just want to talk to you. I was thinking maybe later on we could get together for a while. It's been
such a long time, and I really do miss your smile. I'm not talking about it, and I don't wanna change your life. So warm wind blowing the stars around, and I really love to see you tonight. We could go walking to Windy Park, or take a ride along the beach. Stay at home and watch TV. You see, it doesn't really matter much to me. I'm not talking about living, and I don't wanna change your life. There's a warm wind blowing the stars around, and I really love to see you tonight. I'm not about it, and I don't wanna change your life. There's a warm wind blowing the stars around, and I really love to see you tonight. I'm not talking about it, and I don't wanna change your life. There's a warm wind blowing the stars around, and I really love to see you tonight. Ayan, may tama ka dyan, kaibigan. Bernabe Sinabre. Ayan. Oh, medyo hindi ko na-review yan, Yellow P. Baka sa susunod, tugtugin natin yan, yung home. Ito na lang, coming from Tracy Chapman. Baka magustuhan niyo ito. Don't you know, talking about a revolution, it sounds. Don't you know, talking about a revolution, it sounds. Standing on welfare lines, crying on those that solve our needs of salvation, wasting time on bottom lines, sitting around, waiting for a promotion. Don't you know, talking about a revolution that sounds. More people gonna rise up, take their share. More people gonna rise up and take what's theirs. I said
I said, run, run. It's finally the tables are starting to turn. Time of the revolution. It's finally the tables are starting to turn. Time of the revolution. Oh, no. Time of the revolution. Oh, no. While they're standing on weapon lines, crying on those lips of our Mr. Salvation, wasting time on important lives, waiting for our promotion. Don't you know, talking about a revolution that sounds. It's finally the tables are starting to turn. Time of the revolution. It's finally the tables are starting to turn. Time of the revolution. No, no. Time of the revolution. No, no. Time of the revolution. No, no. Kulit talaga nagpupumigit, ano? Chorus po, please. Chorus ng ano, ng Hope. Pascar. Maganda rin yan. Hirap kantahin kasi yung first car na yan eh. Kailangan may kondisyon tayo niyan. Anyway, gonna give you ilan ba? 3 songs para matapos na yung LS natin. Maraming salamat mga kaibigan naman sa suporta dito sa ating channel. And may bisita pa tayo, Death X Animation 24 years ago.
Thank you so much for joining us here this evening. Ayan, may kulay ka na, kaibigan. Ayan, sali ka na. Hirap talaga yung maging muskero. Lapit mga kaibigan at makinig kayo. Ako'y may dala-dalang balita galing sa bayan ko. Nais kong ipamahagi ang mga kwento, ang mga pangyayari na gaganap sa lupa. Pinangako. Ang lupang pinanggalingan ko'y may bahid ng dugo. May lorong di makalipad, nasa hawlang ginto. May puno na walang dahon, pusong di makakibo sa pangyayaring nagaganap sa lupa. Pinangako. Mula nang makita ko ang lupang ito, nakita ko rin ang munting apoy sa puso ng tao. Inatungan ng kapulukan hanggang sa lumago.
Ngayon ang puso'y may takot sa lupang pinangako. Lagi ang mga kwento, ang mga pangyayaring nagaganap sa lupa pinangako. Dati-rati ang mga bukid ay kulay ginto. Dati-rati ang mga ibon singlayan ng tao. Dati-rati ang katahimikan ay musikang nagpapatulog sa mga bata walang muwang sa mundo. Ngayon ang lupang pinangako'y nagsusumamo. Patakan niyo ng luha ang apoy sa kanyang puso. Dinggin niyo ang mga sigaw ng mga puso na kung inyong dadamhin kabilang sa inyo. Duol mga kaiksuran magpamina. Doon ako'y dala ng mga balita gikan sa banwa ko. Gusto ko nga ipahibalo ang mga istorya nga nagakahitabo sa banwang insan nato. Ayan, thank you so much for your kind comments, mga kaibigan. Ate Seni, nandiyan ka pa pala. Ayan, hindi ko alam kung delete masyado yung ano natin streaming natin ngayon. Thank you so much, Daddy Dance and Plat Vlogs. Ayan. Thank you so much, kaibigan. Ayan, tulog na si Galapi. Ayan. Pahinga ka, kapatid. At bukas na naman. Bagong araw na naman bukas. Anyway, just gonna play my last two songs for this evening. Sana ma-enjoy nitong mga last two songs ko. Then, gonna end my stream, kaibigan. So, yung mga nagtitikitan ba dyan? Tapusin nyo na yung mga transaksyon nyo. Ang tuldok kay may salaysay, may kahulugan na dapat mapansin at maintindihan. Kahit sino ka man ay dapat malaman na dito sa mundo ikaw ay tuldok lang. Kahit ng araw sa kalangitan, siya ay tuldok lamang sa kalawakan. Lahat ng bagay ay tuldok ang pinanggalingan. At kung masdang mabuti, tuldok ang uuwian.
Masdan mong mabuti ang sangkatauhan. Maraming nag-aaway, tundok lang ang dahilan. Sa aking nakita, ako'y natawa lang. Pagkat ang nangyayari, malaking kahibangan. Kaya wala kang dapat na ipagmayabang, na ikaw ay mautang at maraming alam. Dahil kung susuriin at ating isipin, katulad ng lahat, ikaw ay tundok rin. Ayan, good night, Daddy Dance and Cloud Vlogs. Thank you so much for joining us here this evening. Yeah, I'm just gonna play my last song for this evening. Nestor Torma, nandiyan ka pala. Anong last song mo, usok or dahon? Last song is Sayang Ka, Daddy Dance. Sayang Ka. Ayan. So I'm just gonna play this song and I'm gonna end my stream, mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong pagmamahal sa Ilonggo Insider Channel. Ang iyong patino. Sayang ka, aking kaibigan, hindi mo ginagamit ang iyong isipan. Ang pag-aaral ay hindi nga masama, ngunit lahat ng pinag-aralan mo'y matagal mo nang alam. Ang buto, kailangang dinigin lamang upang maging isang tunay na halaman. Pare ko, sayang ka, kung ika'y musikero, malang nagawa mo ka. May kalaman sa lahat ng bagay sa kanyang kapaligiran. Inilat mo ang iyong mata, iyapak ang mga paa, hanapin ng landas. Pagkat ang taong tilat ang mata, lahat ng bagay na mapansin niya. Bawat ang bagay may dahilan, bawat ang may patutupuan. Kilos na, sayang ka, sayang ka, aking kaibigan. Hindi mo makikita ang gamit ng kalikasan. Ang araw at ulan, sila ay narito, isa ang dahilan. Sayang ka kung wala kang nakita sa ulan, kung
Di ang basa sa iyong katawan. Sayang ka kung wala kang nakita sa araw, kundi ang sunog sa iyong balat. Pagkat ang taong sayang ka, sayang ka, aking kaibigan. Ayan, hopefully nag-enjoy naman kayo mga kaibigan. See you again on my next live streaming. Ayan, thank you so much sa pagsuporta dito sa ating channel. Hindi ko na kayo isa-isahin at namamaos na po ako. Ayan, see you again on my next live streaming mga kaibigan, and God bless and I love you all. This is Ilonggo Insider signing off mga kaibigan.